ngayon ang ulam namin ngayong gabi. Siya muna ang pinablog ko guys kasi pangit yung mukha ko kasi kuwan kalbo. Amo to, dito nun guys ni kasi tawagan ni kasag. Kasag daw guys, kasag. Ginisang kasag. Palangkang daw mo sa pagluto ng ginisang kasag. Tilaw ko guys, sa una di ko mukaon na kay hassle kaayo guys. Hassle kayo. Dagay mga murag bukog-bukog. Pero pero mudya ko kuman guys, mukaon ko. With the chef of Kuan, Ashley Jade F. Limera. My God, guys, come na. Uy, may bukog, guys. Kadagan siya Kuan guys, kanang mga si tawag ani kaning sa mga cover. So guys, buhi pa kayo guys, oh. Oh. Magkuan-kuan pa guys. Okay. So ngayon, Ang gamiton sa pagisa guys, magamit taog Bombay. Bombay. Tapos tong ahos. Para masarap yung Balatan natin guys. ulam. Masarap. Balatan Para natin. makalimot og ngayan si Jerkol Yumera. Hanggang sa ida pa ngayon makaon siya sa kuan. Bagdik na amo kuan guys, manluto ay ikanin sa kuan. Ikan din sa China. Apo ni siya ni Boy Logro. Oh my God! Wow! Ini Sorry ni Chucky guys. Story cooking. Cookie. Cookie. Ikaduha siyang kuldansoy. Gwapo kayo. Mana mang luto ay guys kada gabi. Bagtik na siya luto guys. Oh, shit. Bisag baki guys, lutuon niya guys. Sa susunod kong vlog guys, magmukbang tayo ng palaka. Yak. Adobong palaka. Nakadiri. Para maganda. Yes, daog ko. Daog ko. Tawa guys, so absi kayo guys, matadtad. May slice rather. Sunod tong ko naman house guys. Tari na dahil ko. Patilawon ko na idyang bisita, kanina bisita guys, oh. Again. Si Boss Jerkol og si Mal. Hello. Naku kaguyo. Guys, What's up, guys? Ngayon. Pukpukoy natin guys para latang ko guys, kuha ang mga balat-balat mo. Okay guys. May signal. Sa kuan may mga guys. kuan mo kadawat pag mga item. Mo gani, Mga kailangan pa magudig go stars. Kung na kay go stars, dira ka makakuha ng kwarta. Uy, pa mo kay go stars. Buhi po siya guys, kuwan pa mga- fresh from the farm. Online gani na ako kuan gani kag item. Ang Bombay ugahos tapos nagugas pa nga akong kuwan. Ugasiro diri sa among balay na si Jerkol Yamera. Nag-eskwela to ni sa trade. Mao ni pinakamalakas sa trade. Jerkol ang malakas. Pinakadato sa trend. Di ako manghot kung gistay na mura si Dora na. Dora. Abangan nyo ang ginisang kuwan. Tawagan na. Isang kayabang. Kuwan ka na. Kayabang. Basta mo to. Katuwa. Kasag. Pakilala ko yung sister ko. Ito yung si Mao si Mera. At ito yan naman cousin ko na pakaganda na si Maymay na. Pasaran. Ang pangalan niya guys ay sa FB at Prince Limera. Yes. You can add this kuan. Baby girl. I'm your future educator someday. Oo. Una natin yung oil guys. Lagyan natin pag mag-isa tayo. Kunti lang oil para hindi ito. Para wala masyadong kolesterol. Itong ahos at Bombay. Mga chips cook na mo guys. Pag-browning natin guys yung ahos tapos yung Bombay tapos
Sunod nito, yung crab na, yung ano to? Kasag. Kasag. Sunod natin guys, itong kasag. Yung tawag na kasag. Sige ka sa manluto oy. Masarap to siya guys, kaso bawal sa mga high blood. Atasihin. Kaway-kaway na lang sa mga high blood pressure. Shout out sa mga high blood. Palaway na lang eh. Mga madaling ma-HB. Brownie daw. Favorite ng mamsi ko to guys. Kahit high blood. Kahit binabawalan ko, kumakain pa rin. Patapos guys, lagyan natin ng tubig. Para mayroong sabaw siya gamay. Kunti. Mga 2 baso. Ganun lang guys. Tapos haluin natin. Para di mahubas. Tapos guys, lagyan natin ng toyo. Silver Swan soy sauce. Ganito lang guys, kasimple lutuin tong Kasag. kasag. Kasag lang sa kalam. Mamaya na natin timplahan pag nakabukal na siya guys. Takban muna natin mga 10 minutes. Pagkatapos timplahan na natin. Takban muna natin guys. At bukal na guys. Mga 10 minutes. Parawin na natin ulit tapos timplahan natin. Dito. Pakita mo dito. Ito na to guys. Luto na siya. Wow, ang sarap! Ayan. Masarap daw. Ganito lang kasimple magluto ng kasag. Dito sa probinsya, ganito ang Kasag ala tutong. masarap to guys. Para siyang punos. Tapos ito yung gagamitin natin, magic sarap. Ilagyan na natin. Ganun lang guys. Oh. Tapos haluin na natin. Pagkatapos natin timplahan guys, atong iti-taste natin kung masarap na ba yung kanya sabaw. Ipapataste natin sa dalawang gwapo't magaganda nating Ako muna housemate. magti-taste. Pagkatapos sila, yung dalawang bisita dito. Si Jericho tapos si si Maymay. Iti-taste muna natin guys. Masarap ba? Pakita mo. Masarap? Okay, success. Okay guys, iti-taste na natin yon sa dalawa. Kung masarap pa talaga. Guys, iti-taste na niya kung masarap ba. Baka hindi masarap. Pwede man sa magkuhan ra, pa-assume og pasarap ra. Okay naman. It's good! Okay guys, pakuluan na lang natin para luto tapos kakain na kami. Isab kakaon ni si GD kanon na kay ija kanon kay wala may kasagman bawal may pakanon. Yun guys, tapos na kaming nagluto, kakain na kami. Nandito na si Ma'am She. Karot dangas. Dangas kay. Pasensya na sa mukha ko guys kasi ganito talaga pang base cream yung kinuha nyo. Magpapatubay kayo yung ganito. Bisang surat Tara. ko may magkutsara. Mahadlok Tara! sa kuan.
Mga na ta, injo. Sabi ka crispy. Diyan yung akong mga katrupa. Mga Naman yung favorite ni Ma'am Shay. Hindi yung ganahan ba ni Jija kay ako rin nagluto. Okay ra? Grabe. Grabe gabae. Diyan po bungana. Somewhere deep down in my heart, I still love you. Kuha na lamang boy sa vlog ra ba ni? No. Hindi kayo. Saan ka naman kay? Ya, gadid gilangan magparat. Diyan pagngana. Silbi. Dito ra kami si Jam kaon sa tindahan guys kay diyan pa naginom. Si Jenny ko. Mga nang dili sila diri mo kaon nagkuara si Jam. Tara, mga na tanin Jo. Tapos mag-video po kanoy ka nang nagkaon ka ba? Yes. Rewind. Kakain na tatin mga choy. Diet ko ron guys nga ni raw kanon ron. Nga ni diet ko. Kay dili na ang silbi kay taba na ako kay. Mag-diet sa ko pa nagsa. Sabawa, no? Ay, grabe gitu po. Dito lang magtatapos ang vlog. See you to mukbang palaka. Bye bye.